Good day guys, welcome back sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. So ito naman ang bago nating ilalagay sa ating Sniper 150. So ito na siya mga guys, 'di ba? Ang ganda-ganda mga guys. Meron pa siyang sticker. So ilalagay din natin 'yan doon sa may air filter banda ng ating Sniper 150. Nabili ko lamang ito mga guys ng 500 pesos. So ilalagay ko na lang sa description below kung saan ko ito nabili mga guys. At saka mga guys, dual air filter na rin siya. So mas maganda na rin yung sala ng dumi. Mas masasalan niya ng maayos. At dahil magpapalit tayo ng air filter, mas maganda na yung kanyang airflow. So mas maganda na yung performance ng ating Sniper 150. So ito na siya guys. Ilalagay na natin yung OMA Racing na air filter sa ating Sniper 150. So tanggalin natin itong mga bolt dito. Ngayon yung matanggal mga guys. Mahirap kasi isang kamay lang ginagamit ko. Ayun, tanggal na siya. Daan nyo lang yan guys, flexible yan. Flexible ito mga guys. Huwag kayong matakot baka maputol. Hindi yan mapuputol mga guys. So next, tanggalin natin itong ito. Pwede nyo itulak o pwede nyo hilain sa kabila. Yun, tanggal ang upuan mga guys. Then next is tanggalin natin itong mga bolt dito sa air filter mga guys. Yan. Luwagan nyo lang yan mga guys. Mga bolt na yan. Yan.
Okay, nahulog sa loob. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down Kasi ito, the ina-email niya na barrel, waiting mga for guys, the final gates to kagaya ng ginagamit ko, open. guys. To wait Apat din to, mga guys. tomorrow, moving with the motion, Kung wala kayong tulong na sa akin sa edge, following the light that pwede rin sets yung me stars ko kasi hindi na stars ko. So itong sa akin mga guys na Sniper 150, so malinis pa man siya mga guys. Yun, malinis pa yung loob. O, tingnan nyo yung difference mga guys ng Oma Racing at saka yung stock na air filter. Yan. So bago natin ilagay yung bagong air filter mga guys, so linisan muna natin ng ano dito sa loob. Although malinis na ito, punas-punasan nyo naman. Bali itong sa akin mga guys, maintain to na ano, nilinisan. Monthly to sa akin. Binubuksan ko talaga ito monthly. So ayan. So ilagay na natin mga guys. Ganito lang, simple lang, plug and play mga guys. Ayan. Tsaka ibalik ko na yung ano, balik na natin yung cover dyan. So ayan guys, tapos na. So mas gumanda yung response ng engine natin ngayon, mas gumanda yung tunog. So yan guys, hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat sa panonood.